Hello! Welcome back to my YouTube channel for today's vlog, mga iring banbanon. Hello! Welcome back to my YouTube channel for today's vlog, mga iring banbanon. Nandito tayo sa Philippine store, no? So, samahan niyo ako mga iring. Tara na! Hello mga iring banbanon, kumusta mo diha, no? Atong mga organic friends, atong mga legit friends, mga iring banbanon. So, mga iring, nandito tayo sa mga sa anong tawag dito, Philippine stores, pero iba-iba sila, mga cues na pagkain, ibang pagkain ng Pilipinas, no? Nandito tayo kay Madam, yung may-ari dito is Bisaya sad siya, mo na ilang mga pagkaon, mga iring banbanon. So tanawa lili agi dayon. So ato siyang lilion. Mag-start na dili kang arte na sila'y mga sweets, no? Na sila'y anong tawag dito, te? Leche plan o mga obi na spaghetti na sila'y sa Bisaya pa siya mga ining banbanon binignit, bilo-biloan sa Tagalog. No, na sila'y mami, may ano pa sila dito, may anong tawag dito, munggo? May bihon. So may sila'y barbecue version na lasyan mga iring banbanon. So ayan, tulingan mga iring banbanon. Ayan. So tinain. Good, specialty sa Cebu, no? Muna siya balbakwa mga iring. So barbecue, lasyan. So naa sila'y mga ubang pa mga putahe, no? Dagan kay mga putahe mga iring. So muna siya, ari mo diri, visit mo diri sa Philippine store. First, excuse me siya, ha? Ari mo diri, ganun ko siya pagkaon. Muna si ate, muna siya nagpuan taker dyan sa tindahan. Kasi ari mag-standby dili. Kay, lamig ka, ilang sugaan mga iri. Lopay, si Charon. Ayan, mga sugaan nila. So, ari ko sa sweets, no? Paborito na ako, mga koron. Ayan. So, ablihan na ito. So, muna siya ito doon. Quick o lumpia na togi. So, muna siya mga ibig. So, muna siya doon. Kapag-idahan. So, na siya muna. So, so, kanan na siya ipaklay. Dagan ko siya ganyan yung klaseng sugaan na mga ibig. Mga si Abby, busy ka si Abby. Hello! So mga iring, musulod ta diri sa kuan. Te, ato na ko te. Musulod ta diri sa Philippine store. Nadahan king sale. Malingaw ra ko, ari ko diri, malingaw ra ko na barato ko. Ay, tag 250. Barato ko siya. Kuan ni siya, mushroom ni siya mga iring. Mushroom. Na, ang gatas na 350. So ang bugas nila, barato ra sa ang bugas nila mga iring. Na ay 13 dirhams na siya. So doon pa siyang barato, no? Makatipid jud ka diri mga iring banbanon. Ang ilang cup noodles kay tag 450 da. Barato ra kay ilang tinda. So naslay Milo. So maari ta diri, musulod ta diri. Ang kislag sale. Gawas ta dili na kay init siya mga iring banbanon. So mo ni siya ang Murakabat Street mga iring banbanon. So
So, nice na ang weather. Mura na siyang Pilipinas. Dili na gid siya murag katumurag kayo nga nagdilaap ang gawas, no? So, nindot na siya ilakaw-lakaw exercise kay usay atong kamot no mag-cramps na siya mga iring banbanon tungod sa kabukunaw sa balay. So, mo ni siya magwara-wara ta mga iring banbanon. Dalang exercise mga iring queen. Ayan. Pasingot ba? So, mauni sila diri. So, lamig kailang shawarma, mga iring. So, this is chicken shawarma. Lamig ilang shawarma. So, natin sila ikuan, lechon. Lamig ilang lechon diri. So, muna siya magwara-wara sa ta. So, muna siya ang mura kapat, no? Dili na ka siya init, nito na siya ilakaw-lakaw, mga iring. Kay off man ako today, so I need to go out and walking, and this is part of my exercise, no, daily routine. So ayan, so mo ni siya mga iring na sila dito, sila kuan sa diri mga cake, no. Ayan, so dito ng panahon, the weather is really good and not really hot compare last month, compare the other weeks, no? So it's really lamig kay ate ice cream. Masarap ang ice cream. Kumain si ate ng ice cream. So mga iring, dito tayo. So I need to go inside. I'm here in Toy for Less. So I need to check. Okay. Ayan. So, mga iring, tingnan natin yung ano nila, new arrival na mga cups, and I have this one. White. So, may siya Feng, may stripe. Ay. Nilutan niya siya, pero flat man siya. I don't like. So muna siya iring banbanon. Dito muna tayo sa Toy for Less. Mag tanaw sa mga display. Masay mapalit nato. So na ako'y gikuan nga sapatos. Muray tara siya. So let's check. Where is that? The Calvin Klein is too big. Yeah, it's too big. It's really huge. So, i-cut muna natin mga iring banbanon, no? So ayan mga iring banbanon, napagod na ako dito. So, pumasok ko dito sa restaurant, sa Chinese restaurant, mga iring banbanon. Ayan. Per gram siya. It's only 22 grams. No? So, ito yan. So, niluto na ni Pangyaw. Ayan, sarap yan. Very good. Ayan. Chef. Ayan. So, nandito ako sa China. Hindi niya alam magkawin ng So, antay-antay tayo mga iring. So, dito tayo sa malatang presyo, mga iring. Ayan. So, kain muna tayo dito para yan. So, niluto na ni Pangyaw.
Naluto na siya. So, masarap yan. It's very delicious. So, may fresh siya. So, kain tayo mga iring. Yan. Ang mga tutunan ko lang, ginagamit ko dati yung parang nabudaw na ako XP. Ngayon, hindi ko alam kung latest mo na eh. Basta namin na yung friend, ang kailangan ko lang yung malakas na ano, pero alam mo diba, kita pa ilan yung palaga sa ECP rin eh. Siyang, Jose. Sarap. Malakas yung pag kasi ang super dati malakas. Ba't hindi naman tayo sa malaman? Hindi na tayo. Lakas ang meron na kasi siya. Pero, you take to try this out, kaya mo kung Kasi naman, napapakas lang pwede kung dilipat. Ang sarap. Pwede ko naman natin nila rin. Alam niyo na yung gawin may ganit lang. Mga ano lang yung system. Very good. Ano ka kasi, parang kapag-ustin yung ano yun. Then, ayun, basta sa akin yun. Wala ka din. Ayun, yun, yung ano yung wala. Si Chef. Ang sarap mga iring. So, tikman niyo yung mga iring. It's really good, no? With kangkong, seaweed, and this one is good. It's really good, my. Ang sabaw nila masarap. It's really delicious. You know, try and come and visit here. It's really amazing. The taste is good. Ang sarap. Wow. Barbecue. Very good. Yung 720 na yun, ay yung ano na yun, budget ko lang. Free siya mga iring. It's really good. Kasi yung ako yun, So this is my second time here, and if you want to try a Chinese food, this is only 500 grams. It's only 22 dirhams. And if you want to try and come and visit here, it's only in Morakabat, no? So come here, near in Toy Brancoles. Bibili ako, nakakuha. Sarap. So daghang salamat and thank you so much for watching my YouTube channel, and please don't forget to subscribe, like and comments, and please don't forget to click the
the bell for your next video ko. So, thank you once again and God bless to everyone. Bye!